Hello guys! Welcome back again to my channel, Marisol Zapico Family. Ngayon guys is gagawa tayo ng paano mag-edit ng mga na CPR na mga videos. So, how you edit your CPR video. So, punta ka lang sa main channel mo. Yan. Sa channel mo. Click mo lang yung YouTube Studio. Yan. YouTube Studio. It will take you to here. Tapos, click mo lang yung videos. After click the videos, guys, mag-scroll ka, hanapin mo yung mga na-CPR mo na mga video. Ito. Copyright claim. Ito siya. Meron siya, guys. Meron isa. Ito yung The Power of Your Love. So, yan. As you can see, guys, naka-yellow siya. Hindi siya green. Pag green kasi, that means monetize siya. Pero pag naka-yellow, meron din namang iba na naka-green pero hati kayo ng revenue ng may-ari ng song or yung CPR, yung may-ari ng music na ginamit mo. So, yan, naka-partially block siya. Tapos, may copyright claim. May sabi, copyright claim. So, paano mo siya i-edit, guys? I-point mo yung copyright claim, tapos lalabas yung see details. Yan, copyright claim. This video was found to contain copyright material. So, i-click mo yan, guys. Puntahan mo yung see details. Yan, see details. Click natin siya. And, it will take you to this page. Yan, dito mo siya i-edit, guys. Kung na-CPR sa akin, guys, nung exactly nag-start akong kumanta. Kasi nga, ginamitan ko siya ng music. May music kasi siya eh. Lalabas green. So, not affected. Not affected. Hindi naman affected yung channel ko guys. Hindi naman siya na-strike. Kasi sasabihin dito, pag na-strike ka, lalagay dito na, your video was strike because of the music. Na siya, naka-partially block lang siya. Tapos, sa monetization, ineligible siya. So, hindi siya naka-monetize. Wala siyang ads na lalabas. So, paano gawin natin para may ads siya? So, i-edit natin siya. So, select natin yung select action. So, may tatlong choice tayo, guys. You can choose trim out the segment. I-trim mo siya, i-cut mo siya ito. Kaya lang, pag i-cut ko siya, yung introduction lang yung makita mo, tapos yung video short na, tapos yung watch hours dyan mabawasan kasi nga kinakat mo na. May mga views na din ako dyan pero konti lang naman. So, select action, you can trim out segment, or you can replace the song, or you can mute the song. So, sa akin guys, yung best choice is mute or replace the song. So, if you wanna mute it, you click mute song. So, yan. Mute song siya. So, pag mute song, makikita dito say, mute all sound when song plays. So, it says, remove all sound in your video while claim song plays. So, this option is usually faster and more likely to remove the claim. Tapos, you can also do mute song only, pero hindi siya, kasi nga sa beta lang siya. Beta lang siya pwede. Hindi naman I think na hindi na gumagana yung beta ngayon, or I don't know. Kasi ito yung palagi kong ginagamit. So, ito guys, preview muted video. Pwede mo siyang i-click yan. Yan. Or hindi. Yan. Pag preview muted video, nakamute siya lahat. Lahat ng video mo nandun sa isang video, mute siya. So, i-uncheck ko siya, guys. Yung i-mute ko, ito lang, ito. Yan. Yan lang siya. Yung part na may CPR, yan lang yung nakamute. Ito, naka-check na siya, guys. Check na. Tapos, i-continue lang natin. Press continue. Yan. Tapos sabi, mute all sound when song plays. Yan. This process might take a while, okay? So, this video will remain in current state until this process is complete. So, if you wanna complete, you can press mute. Yan.
So, nakamute na siya. Nag-process siya, guys. Processing video. Mute song is in progress. So, ito, guys, itong part na to, it takes a while. Few minutes, sometimes 1 hour, or it depends. It depends how big yung part na nakamute, or yung part na inalisan mo ng ng music, or pinalitan mo siya ng music. So, pwede natin siya i-close, guys, kasi nag-process naman siya. So, may other option tayo, guys. Hanap tayo. Okay, ito yan. Sunflower Games World. So, the same process. So, this is my second channel. YouTube Studio. Click mo lang siya. And it will take you here. So, punta ka sa videos. Maghanap ka lang dun. Yan, videos. Click mo yung videos. Maghanap tayo ng mga na-CPR na video. Click mo lang yung, kita mo yung copyright claim. So, puntahan mo yung, click mong see details. Yan. So, i-edit natin siya, guys. Yeah, the same lang si video cannot be monetized, as you can see. Yan, yellow siya, yellow. Video cannot be monetized. Add revenue paid to copyright owners. See? Kasi nga, pag CPR, yung mga ads mo dyan sa video mo, mapupunta doon sa copyright owner. Walang mapunta sa'yo. Zero. Zero ang mapunta sa'yo, guys. So, kailangan natin siyang i-edit. So, select action. Yan. Select action. At the same time, may 3 choices din tayo, guys. Trim out segment, replace song, and mute song. So, napakita ko na sa inyo, guys, paano i-mute song, diba? So, punta tayo sa replace song. Sa trim out segment naman, konti lang yung na CPR, guys. Ito, yung nasa unang part. Ilalagay naman nila eh. Meron siya. Yan lang yung part na parang may light gray. Yung may light gray na part. Yan, may kahon siya, naka-rectangle siya. So, yan, maliit lang siya. Pwede natin siyang i-cut. Pero sa akin, hindi ko na siya i-cut. Replace song lang natin siya. Kasi yung music lang naman yung na CPR. So, replace song. Click natin yung replace song. Yan. So, yan na yung lalabas. Wait lang tayo. So, ito na. So, yan, naka-orange siya. Parang light orange. At the very beginning. Meron tayong choices dito. Dalawa siya. Erase audio, or add or replace audio. So, pwede natin siya i-add or replace audio. Maghanap ka lang ng ito. Kasi maliit lang siya, mga 1 minute lang siya. Itong mga music, guys, is free to use naman siya. Hindi siya ma-CPR kasi galing na ito kay YouTube. So, ginawa na nila ito para sa mga ganito pag may ma-CPR, or pag i-edit mo siya, yung mga video mo, gusto kang maghanap ng mga songs dito, mga music, pwede mo siya i-add. Natin yung add to video. So, yan. Pagkatapos mo siyang mag-click, go up ka lang yan, dito. Yan, ipakita sa'yo. See, nandito. So, diba start from the very beginning, yung music natin. So, i-drag lang natin siya. Yan. You can drag it. Hindi mo siya pwedeng all the way there. Doon lang sa part na may na CPR, guys. Tag lang natin siya 1. Okay, hindi. Kasi nga naka-orange pa siya. So, lagpas dyan, lagpas. Okay. So, yan. Safe na yan siya kasi naka-blue. Blue means okay. Na-cover na yung CPR music part. So, pag after yan, naka-blue na siya, that means okay na. Tapos, ito, click natin yung save changes. Yan, save changes. Click mo lang siya. Save changes. So, ito na yung lalabas. It says, this might take a while. So, save lang natin siya, guys. As I said, it takes few minutes before siya So, ganyan lang siya kadali, guys. Wait ka lang ng few minutes or sometimes hours. Tingnan mo siya kung okay na ba. So, hindi pa natin siya matingnan ngayon, guys, kasi nga it's processing. Pero, yun na yun. Yun na yun ang steps at mag-change na siya.
yung video mo is isa lang, tapos sa part na to may na CPR dito, or sa panghuli meron din, or sa gitna meron din. So i-edit mo yung pinakauna, tapos nag-process pa siya. Pag matapos process, next edit mo naman yung sa gitna, process pa yan. After process, yung meron ka pang CPR, yung panghuling part may sound doon na CPR. So edit mo din siya after matapos yung process ng panguna at saka yung pangalawa. So ganyan lang siya, guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to. So don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, Meros Pico Family, and my second channel, Sunflower Games World. So thanks for watching, guys, and good night. God bless. Bye bye.